Magandang araw mga bata! Sa pagsusulit na ito, titingnan natin kung gaano kayo kahusay magbasa ng isang pantig. Magkakaroon kayo ng 100 salita na iyong bibigkasin ng malakas at maliwanag. Bawat bilang ay kailangang bigkasin sa loob ng 3 segundo. Number 1. Number 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91,
92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Congratulations! If you got a perfect score, you will be considered as a certified Filipino Language Reader 1. Congratulations! Ngayon naman, tingnan natin kung gaano kayo kagaling sa pagbigkas ng salitang may dalawang pantig.